Umay ka na ba sa spaghetti? Subukan naman natin tong carbonara. Ayos nga din pala yung nakaimbento nito. Biruin mo naman, pinagsama-sama yung mga puting likido, sinamahan pa ng kabuti, pati yung nasa latang tuna ay hindi pinaligtas. Yan, magpapakulo muna tayo ng tubig para sa makarone tulad ng nakagawian. Bali naglagay lamang ako dito ng kaunting asin at kaunting mantika para hindi magdikit-dikit itong makarone. Lalagayin lang natin to ng 3 minuto at hindi natin to papalambutin ng gusto para pag nilagay natin mamaya sa sauce na ating gagawin ay hindi magiging malabsak. Titistingin ko muna to kung pwede na. Kapag naputol to ng kutsara, ibig sabihin ay matalas itong aking kutsara. Ayos na to kaya hahanguin ko na. Ganito lamang yung gusto ko sa pagkakalaga, mga 85% lang. Gagamit tayo ng isang medium size tisay na sibuyas. Pipinuhin ko to sa pagkakagayat para hindi magmukhang ulam ang ating carbonara. Ayos na yan kaya salang na tayo ng kawali at maglalagay lamang tayo ng isang kutsarang margarine. Tutunawin muna natin to bago natin ilagay itong sibuyas na tisay. Igigisa-gisa muna natin to hanggang sa lumabas ang kanyang aroma at ilalagay natin itong isang latang Jolly Mushroom 115 grams. Nagminor na din ako ng apoy para hindi masunog itong mantikilya. Kunting halo-halo pa at ilalagay ko na itong Magnolia All-Purpose Cream 110 ml. Pipisil-pisilin ko to hanggang sa masimot ang kanyang laman. Dahil wala tayong sasayangin kahit huling patak. Hahalo-haloin na natin to ng maigi hanggang sa wala na tayong makitang kulay dilaw na mantikilya. Yan, ganyan lang at ilalagay na natin itong 2 latang Century Tuna Flex and Oil 155 grams. Ito na yung pinakang sahog niya mga ka-Oragon. Kung sa spaghetti ay mayroon sahog na giniling na karne, dito naman sa carbonara ay madalas tuna yung pinangsasahog. Naglagay na din ako ng pamintang pulbos pang palasa. Ikalat lang natin para maging pantay-pantay yung lasa at sunod ko naman ilalagay itong Alaska Evaporated Milk 140 ml. Halo-halo lang muna at ilalagay na natin itong Eden Cheese 160 grams. Bale inubos ko lamang siya mga ka-Oragon dahil ang gusto ko dito ay yung lasang-lasa yung keso. Yan, ilalagay na natin itong macaroni elbow 320 grams. Halo-haloin lang natin mga ka-Oragon para magsama-sama na yung mga lasa nito. Ibababad muna natin sa apoy ng mga 1 minuto para maging 100% na sa pagkakaluto itong macaroni at para sumabog na din yung makrema natin sauce dito sa macaroni elbow. Ayos na naman to, tara food trip na tayo mga ka-Oragon. Siram sana. Shout out kay Mr. Antonio Lumbay o Tonlums TV. Salamaton sa panunood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!